Kaya madaming loko dyan. Dalawang pulis ba? Bumili ng tuba ito? Kaya madaming loko. Tapos prito manok? Ah, yung gulang ganing ako to, di sinabi ko sa'yo na ano. Wala na. Sana, tago. Tago na gay. Ito ang manong lo. Oh, ano manong lo? Naman ito kasi ng kahon. Ambot. Dito live yung boss ah. Hindi, dito live boss. Dito live. Video, ano lang to? Dito live. Pansin na. Kamu ko na to. Brad. Tago. Kinay. Itong kinig yan, harap o ah. Ay, lagay sa harap to. Ha? Lagay sa harap to. Ah, Ay, camera. yan lubam. Diyan, harap ka dyan. Ay, ako gabay. Hindi na. Paano daw iharap yun? Yang live ka. Tangyan dilad to. Live daw kami dalawa. Agayag alam mo. Paano hirap niya? Ay, ako. Ito ko po yun. Atan. Ito. Hindi, hindi nga daw yan live.